dito natin kakalampagin ang presidente, mga kababayan. Ayan na. Ready tayo, sisay. Dito na, tama na yan. Dito na tayo sisigaw. Oh, may dumating na. May dumating na ng media. Maganda ko. Marcos resign! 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 Pa-share po ng ating video para marami tayong mga kababayan makakita ng event, no? Rally na kung saan ay gusto natin na mabago na po yung ating bayang Pilipinas. So hindi po sana nagkaroon ng medyo kainin na tayo kung hindi po sana tayo pinaalis doon sa Pilipinas. Ay,
Binibitay na ang ano, ang buhay sa Kongreso, oh. Okay yan, sir? Pandesal! Wow, eh. Pandesal! Tuloy-tuloy po yung pagdagsal ng mga kababayan. Meron pang mga darating. At ayon sa ano ay yung mga kababayan na natin yung pumunta sa may Liwasang Bonifacio ay papunta na rin po dito. Yung galing sa may veterans pupunta na rin daw dito. Oh, at least yan dami na kababayan natin dito. So medyo nagka-tension kanina dahil gusto tayong palisin, no?